Pwede. Ano yan? Uutusan mo na naman ako eh. Ngayon lang ako mag-YouTube. Napaka ano ka eh. Masyado kang apps eh. Parang masarap kasi maglitsong kawali. Di magluto ka. Yun pala naman eh. Marunong ka na magluto eh. Kaya mo na Ang yun. pinag-aiba lang natin, mas masarap ako magluto. Mas masarap ka magluto ka, ikaw magluto. Ano naman? Sabi mo kanina, kumain ka na pagkagaling mo sa trabaho. Sige na. Kumukulog oh. Tama-tama, nakulog. Sandali. Wow! Bastos naman to. Okay. What a wonderful world. Ang sarap ng pag ano ko, nag-YouTube ako, nanonood ako ng mga nag-TikTok na kabataan na yun. Tinitignan ko ano yung trend ngayon eh. Mad. Yung sayo-sayo ba? Wow! Ano lang yun eh. Paano gluto? Nagpapahinga ako. Dali na, kaya mo na yun. Sige na. Ay, naku nga ano. Lagi na lang. Basta napakain, wala na. May tatanong ako sa'yo. Ano yun? Ha? Ano yun? Wag na. Kasi pag gato magkasama tayo, iba feeling ko eh. Ano? Ang feeling ko sa sarili ko, on siya pa ko. Bakit? Ang laki kasi ng interest mo sa akin. Okay. Luto ko naman. Mo kong tutulugan mamaya ha.
pakbet. Yummy. It's like a family tree. Part of you and part of me. And if we should separate, go lonely, I won't wait. Bring the funk back. Yummy.
Chili garlic ko. My chili garlic. Ayun. Soy sauce. Oh, baka naman.